Yo, what's up mga George? Dito tayo ngayon sa Lucap, Alaminos City. Bali, dumating tayo dito mga bandang 3 AM at magsisimula take off sa 3:30 AM. Bali, kumukuha tayo ngayon ng kids para dito sa tourist. Okay, let's go! Kung makikita nyo mga George, sa daming participants, bali nasa 200 kami yata, kaya masaya ito ang ating unang experience sa paglaro ng endurance. Okay, sana makatapos tayo. Alright, dito na yung kits natin mga George. Bali, ito yung mga sticker at vest na gagamitin. Subukan natin suot. Alright mga George, punta tayo sa harap mag-picture, saka gagamitan natin yung relive app para ma-record yung ruta natin, saka may mga sa mga photo ops lalabas yung mga pictures. Alright, let's go! So yun guys, nag-countdown na sila para sa take off. Ride safe sa ating lahat mga George. Okay.
So bale isa pala tayo guys sa last na magte-take off dahil inuwi ko tong motor kagabi dahil wala akong masakyan pa uwi pag commute, kaya ginamit ko, pinalam ko sa organizer. Kaya ayun, nahuli tayo sa pila. Ang unang destination para natin mga George ay sa lingayen, sa Pangasinan Market. Bali siyang first put ops. Malapit na yung take off natin guys. Bale yan na yung last na linya, kami na yung susunod. Alright, alright, let's go. Sa go. Ayun, oh, bumanat kagad si paring. Chill ride lang tayo mga George. Hindi natin lang mag top finisher. Babalik ako sa grid guys, nalimutan kong mag picture with timestamp, baka kailangan nila, ma-disqualify pa tayo. So ayun mga George, bali ako na talaga ang last to take off dahil bumalik ako sa grid para lang mag picture with timestamp. Tapos na wala pa yung sticker ko na ginabit sa motor dahil nalipad habang tumatakbo. Nilagyan ko lang kasi ng masking tape. Subukan natin humabol mga George kung kaya natin.
mga George, andito na tayo sa Labrador. Bali, ito na yung mga una nating mga overtaken. Alright! Mga George, so medyo marami na rin tayong na-overtaken. MotoVlog. XSR. Alright mga George, approaching na tayo sa Lingayen, si Pangasinan marker.
bad, never good. Fill my hand full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it down, not what I'm about. Have you f***ing loud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Jump like a bound, can't stop me now. Ay, dito ko sa inyo. Thank you. Hindi ko alam yung dadaanan dito guys, kaya susundan ko na lang yung mga nauna sa akin. Bali itong mga nasundan ko mga George, dumaan sila dito sa Binmari Walk. Dito na tayo sa Dagupan guys. Hindi ko rin alam yung dadaanan dito, kaya susundan na lang natin yung mga mauna. Hindi ko kasi kabisado dito sa parting eastern mga George, kaya sunod-sunod lang tayo sa kanila. Ang kabisado ko lang dun sa parting western kasi taga doon tayo. Paunahin muna natin itong mga to guys, tapos sundan natin sila.
Dito pala sila dumaan guys sa papuntang Kalasyaw. Ayun oh, ang ganda ng daan nila dito guys. Talagang makikita mo yung daan paggabi. Illuminated pag nailawan yung reflectorize yung ano sa daan nila. Ayos. Andito na tayo mga George sa Robinson's Place, Kalasyaw. Alright. Sundan lang natin to mga George, tong naka-enduro. So ayun mga George, approaching na tayo sa Golf Station Mangaldan. Alright. Ayun oh, ang dami ng nauna mga George. Pagas muna tayo mga George, papultang na natin to. Full tank, 379. Basta pumirma lang kayo ito, pirma. Wala na yan. Hindi, okay na, pirma lang kayo ito. Pirma. Sibat na tayo mga George. Bali ang next destination sa Kabalikat Farm, Manaoag.
mga George, papasok na tayo sa Kabalikat Farm dito sa Manaoag. Kabalikat Farm. Yun o, rough road ng dadaan mga George. Tapos alright mga George, nandito na tayo sa Kabalikat People's Farm dito sa Manaoag.
destination natin mga George sa St. Vincent Ferrer bamboo statue sa Bayambang. Alright mga George, malapit na tayo sa Bayambang St. Vincent Ferrer bamboo statue. Alright, let's go! Next destination natin mga George sa Agkapita sa Mangatarem. Oh, sige. Wala. Ilan na yung nauna busing? Marami na? Di bali wala namang price sa muna. Buti pa yung last to arrive meron. Busing! Okay. Ayun. Ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Naka-video yan. Wala na, hindi na makuha. Ayun o, mga KRR boys. Hinihintay yata nila si Chikoski na daan ako kanina. Umihi yata. Ayun o, si Chikoski, pinuhitan ako. Mga KR, nag-i-invite Chikoski.
ang kulin nila. Hindi ako makaabot sa mga bubuyog. Daming mga baka. Oo. Alright mga George, malapit na tayo sa Agkapita dito sa Mangatarem. Ito yung daanan papuntang Daang Kalikasan. My life's a little dull, think I have a condition. Everything I do, I just feel like I'm existing. I'm in a bad mood and there ain't no point resisting. My mind is on a mission to make me feel different. I don't wanna listen, but it's hard when it's persistent. Darkness is gripping, quicksand sifting. I've been sinking into this pit for a minute. Ayun o, sinusundan lang natin si Chikuski guys. Alay lakad naman tayo ngayon mga George.
Ay, sige sir. Round two, I gotta screw loose. I'll work all night if it's what I gotta do. Who needs sleep when the caffeine's brewed? I don't fatigue, I just have to move. I don't work with others, they just slow me down and my progress suffers. It's not you, it's Sige boss, me. mauna ka na bossing. I work much better when I'm free. Hindi ka nag-vlog bossing. Hindi ka nag-vlog bossing. Do for the benefit. I make moves that'll Ay, naka-on na yan bossing. I've been telling them, you just gotta work hard. Punch that race card, move that take charge, do that make guard, move past fake cards, move that hate card, and never give up when the gun goes, race starts. Ay, hindi pa po ma'am. Ah, meron na po. Oh, wamala ka. Holy Beach, hanggang talo. Pang ilan sila? Ah, meron ma'am. Anong... Ay, Ha? sige po. Nagpikit na po ako ma'am. Ito ma'am. Ah, ito bossing. Okay, thank you. Sige ma'am, sige ma'am. Sige sir. Ay, tidak. Chikuski. Musing. Busing. Ayaw busing. Kapay na itong baka? Jai. Kada di kwa, di jong di ba bagi ni jong ata di kapsan na rin. Ay, ngam di motor mo kamay salem. Wa aji tinak. Teka. Oo. Ay, wait lang. Game na. Okay na, tapos picture naman. 1, 2, ay! Teka. Ay, meron po sa umbrella rock dun yata yung busing yung pagpicturan.
Low tide. Di busing, ano lang? Ano to? Oo, busing. I-edit ko lang busing pag ano. Ayun oh. Yun oh. Shout out! Taga saan kayo, sir? San Manuel, ayun oh. Sa dam. Sa dam ng busing, yung San Manuel. Oh, yan. Baka yung isa busay yung parang umano talaga, yung parang picture nila sa ano. Yung tawag doon. Yung in-upload nila, yung parang gumano no, parang mushroom. Sa likod yata nito yan, busay. Ay, yung may parang mushroom. Oo, busay. Sa likod niya. Kayo pala yung bumabakbak kanina, buseng. Kayo yung bumabakbak kanina. Sabayan namin sa alaminos. Ha? Oo. Sabayan namin sa alaminos. Sa KTV no? Oo, buseng. Wala sa alaminos pan. Baka makita itong bumiyahe. Ano? Basta pagkatikop. Ano? Bakit nauna kayo? Pagkatikop pan eh. Bakit nauna kami dumating sa Mabini? Kaming tatlo, nakasunod. Pagkas kami sa Mabini. Sa Mabini kayo nagpagas-busis ako sa Burgos na eh. Low na siguro, low na. Dalawang bar pa, sabi ko kanina. Mahal pa doon, 69. Oo, mahal. Mas mura yung sa eastern part. Yan na yung buseng. Buseng. Diyan sa Burgos, buseng. Kaya kabisado yung daan dyan sa ano. Nagpapapicture ka kanina doon ah. Oo, buseng. Sabi nila sa malayo daw dapat yan para ang paela eh. Ayun. Pwede dyan? Bolinao. Ay, naku si sir oh. Malikabok doon. Ay, di ka pa nag-picture doon, buseng? Wala na po. Ay, tinapay pa po. Dalawa kayo. Itong tinapay. Ay, kayo po. Kung gusto niyo po. Ayun oh. Libre yan, madam? Ako.
Kuha lang ho kayo. Baka sa inyo yan, madam. Ay, may sticker yan. Siyempre vlogger. Ay, syempre, madam. Ano? Yun ang pinakatabis dyan. Ulit, madam. Ano yan? Ano yan, madam? Ano yung sabi mo, madam? Ulit. Byuda? Yun na daw si madam, nag-aanap ng pangalawang asawa. Oh, yun, oh. BG yan, madam, ha? Video. May ebidensya ka na. Oh. Kita ni Mayor. Mapapanood ng asawa mo, madam. So yun mga George, napatulan pa ako ng belt kanina doon sa parting Pogo. Buti na lang malapit na sa city dahil maraming mabibilan ng pyesa at maraming moto shop. Mahigit 2 oras pa akong naghintay at saka nagpaayos dahil maraming nakapila kanina. Maraming salamat pala sa mga nakasabay ko kanina dahil hindi nyo ako iniwan, saka lalo na dun sa isa, trinoli niya ako hanggang dito sa moto shop. Ayun mga George, malapit tayo sa finish line dito sa grid sa lucap. Ay, Fortunato pa lang. Finisher. Thank you sir sa sa pag-picture. Taga saan ka pala sir? Bayambang sir. Ay, Bayambang. Malayo pang uwian nyo. Ay, kasama nyo lahat yun sir? Ay, group kayo sir? Okay sir. Ingat sir ha. Ride safe. Thank you. You got a mind, but even that